So salamat may hapon ninyo sa recognize ang presidente sa kapilya o mga parents sa barangay. Kabait nila. Naghanay sa sound system si Brad o dili sa Chapel Santo Niño. Pero sa dili pa mo sa isang tawa pampali pa. Alang samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Nangipon mo amahan na labing umahan anyakro sa Santo Niño Chapel. Bilang Gonzalo Uno, si Jose. Kailangan kami kayo mga Diyos kadapan ay may sumulay siya. Padala mo ang malang Espiritu. Araw mulanda, kailangan mo sa ununan sa kasi. Ang iyong sidan, masabdan, pasunan, araw ni Pambi sa balik kinahanglan. Nintan ni Pagayo, na ang isinala ni Cristo, balang sa panabang ni Beren Maria, o sa mga anghel mga santo sa langit. Amen. Alang samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ayun po mga kaigsunan niya murag sakto miliyan tukma ni kaya sigo kapin niya kung totoo na amo turong pare o mani Brad Mario. So masa sa akong diskutar ron murag ihap sama gihapon sa ni Beren Maria kaya lain mga lugar titiyo o niya ang atong ni Kapambit o yun ang nundok sa Simbahan Katoliko Romano itungod sa Belen sa barangay. Yawa may lang Belen usama sa Biblia Isaias 7:14 tagda ni Propeta Isaias usang waway Belen menangkul sa kabatang lalaki tawag siya Emmanuel. Nabot ko sa mga kaigsunan tagda na lang niya ang giyanak niya natumang yun. Natumang ba na? Nasa Mateo 1:18-23. Nausa ka Ganlan o Emmanuel. Nasa ito pa ang Diyos wala na ito. Sa 23. Pero sa versikulo 24 o Mateo 1:24 si Jose Mingon ang bata na ni Jesus. So Jesus nga ano bang supak begini nga dili ko Jesus gamiton si Sipsuday yun nga itong naspasa yung ebidensya perting yabaga nanggo man na sa Biblia wayang alam so wala nga walang bata mali sa Santo Niño ang na-address kapilya ang Santo Niño di naman tao patron ha kaya ginoo mo na Jesus Christ wala siya wala na Santo Niño Chapel ang patron ka na San Roque San Vicente Ferrer o San Antonio de Padua wala pa. So, wala si Beren Maria, ano na ipanulog sa Roman Catholic Church, ibasi sa fundamental sa Catholic Dogma, upat yun kadupina may tungod ni Beren Maria. Una, Mary Mother of God. Si Maria, inahan si Diyos na nagpagkatao. Dili sabdo nga inahan siya sa Holy Spirit o Diyos Amahan. Kay, ang Amahan Diyos, ang Holy Spirit Diyos, ang Anak Diyos. Bila na kumog Diyos sister? Amahan, Diyos, Holy Spirit, Diyos, Anak Diyos. Kung adisyon na itong gamiton, tulog mo Diyos, matubas sa Iglesia ni Cristo. Pero kung multiplication, 1 times 1 times 1, 1 ang yapon. There is only one God. Persian 5:7 na. Sa King James Version, for there are three record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these three are one. Santiago 2:9, inoon pinag-usara ang Diyos. So, usara ang Diyos. That is dogma padulog sa Roman Catholic Church. So, wala nga, ang yanan ni Beren Maria si Jesus Christ, ikalawang persona sa Santissima Trinidad. So, sa ito ba, si Jesus Christ, matuod na Diyos, niya nakambit sa unang dugo ni Beren Maria, so duhay kiniya ni Cristo, matuog ni Diyos, matuog na tao. Nana sa Kolosas 2:9, ang tibok na pagka-Diyos na sa pagkatao ni Cristo. No, klaro kayo mga kaigsunan, na sa pagkatao niya, 464 sa Catechism of the Catholic Church. Klaro kayo nga, true God and true man, kipanudlog yun sa Simbahan Katoliko Romano. So, muna nga ang Barangay Tehirom na Redabita, o Redabita sa Kuan? Kaning lugar ba? At ano na si Tig-upload ako si Brad Brigidor Nisa o Gabriel Sinisa o Domingo si Brad Barriso o niya
Ang muli una, Sister Maria, ina si Diyos ng pagkatao. Lucas 1:43 ang versikulo 1. Ang ginawa, si Virgin Maria, putli ulay buling umansat. Imoklada instruction. Pisa na sa buong kalibutan sa Roman Catholic Church, matag December 8. Sa tuwa, all Catholics, gi-agda sa simbahan na mo participate sa Santos na misa sa matag December 8. Ang Katoliko gani, way igong rason na kung rason, serious reason, kinahanglan nga musimba ta na obligasyon na siya. Naman na sa 2180 sa fundamental sa Katoliko. Nya sa 2181 mo participate sa Sunday Eucharist o grang obligasyon. Kung natin kita ka participate sa Santos sa misa, na sakit ka, na batang gamay, yung disgrasya ng batang gamay, tulbagon mas Ginoo. So munang Immaculada Concepcion matag December 8. Kaya upanon nga daghang kay taon. September 8 man birthday man ni Virgin Mary. Dili mo na obligasyon. Di ka kasimba sa September 8 di pa ka makasa. Ang December 8 Immaculada Concepcion di ka kasimba makasa ka mortal. Sumuna siya mga kaigsunan. Yung sa may mga bersikulo sa Immaculada Concepcion sa awit 4 City, awit 6 Remedios. So dahil mga biblical support niya dahil sa teksto sa pagtutugon sa Lucas 1:28, puno sa grasya si Virgin Maria, full of grace. Yan, huwag may lang babae sa bukalibutan na puno sa grasya. Yung isa may naghahatag sa grasya. So nag-usawa sa akin, puno man, ikan sa Diyos ang grasya, puno Pedro sa Diyos. Niya kato ng debosyon ni Virgin Maria, sabi na si Virgin sa barangay, makadawat ng grasya. Kay matod pa ni St. Louis Mary Liverpool, si Virgin Maria may tigtigom sa grasya, may tigabod-apod ng grasya, ngani sa katawan nga ng debosyon ni Virgin Maria nga mga Katoliko. E mga relayon with respect, ay San Cristo born again sa balista, kining natigdaan upan pang tinuan, baptism. Di mo ni mo tuwa ngayon, Virgin Maria, direct tugal pa na. Ang simbahan Katoliko Romano man nagtuloan. So muna ikatulog ng Pinas sa Immaculada Concepcion. Ang ikopat, boto si Virgin Maria, di kayab sa langit lawas sa balat, Samson into heaven. So nanin rin sa page 150 to 208 sa fundamental sa Katoliko. So si Virgin Maria, di kayab sa langit lawas sa balat. So muna ikitudlo sa Roman Catholic Church, punya, may Virgin Maria kay sure ng isang malangit. Kita ini, bawa tayo siguro yun. Ano ba may purgatorio siya? Ano ba may purgatorio? Kaya itong mga naong, matubang mo siya yung Gilmolingo, kini itong mga naong, mundisyo ng langit? Ito, perfecto. O, di perfecto, sasakto na mo. Kasama tiyo 5:18, God is perfect. Nasaan na pa itong mata, itong baba, itong bunda. Pero namay ito ko din sa sakramentos kubisan. Kubisan, magkasalata, mortal, magkubisan ka pare. Iglesia sa siglo 6, may balita Biblia. Kinahanglan isubig na ito sa pare sa Diyos. Dili idirect ko ba? Sa iyo ng mga reliyon. So, kaya nga, iskubisan ka. Yan si Cristo mismo nag-hayat sa 1:20-22-23. Ingon dito nga, if you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they are retained. Ang mga salas, mga tao, inyong ipasaylo ko sa. Oh, so muna nga ang kuwan, kining, ano? Di naman. So, muna siya mga kiksunan. So, ito ko na-describe kay sunan na itong what is official, sukan pa sunan, daghan ko na-encounter o daghan sa mga gidala nato sa parokya na huwag official pare o bang nalipin, huwag kasal anak, mo man ay agda sa simbahan Katoliko Romano, pag-agda, pag-gabig na ito. Muna yan, meron sa barangay sa Catedral, 71 years na matubang Brad Mario. Parte lugay na. Ito tuyo din sa Apotres de Hero, Barangay de Hero, Cebu City, Bilang Gonzalo Ono, Sok-Sok.
hangtod ang ubang mga tao makadungog sa wali sa pare. O labi na ang ubang mga Katoliko ay simba-simba, makasimba sa Santos na misa o na way sa mortal mga Balik ang tubod. kalawat. Pwede ninyo hangyoon mga Teres Bilagunsalo Ono na hangyoon mas pare mong bisal mo. Kaya katungdanan sa pare na mo entertain mga Katoliko mo bisal mo. Ilan ang obligasyon? O pwede mo bisal ka ng sabi ng pare na karon hapit man ikaw po. Pwede ikaw man din. Pero nilo sa mo sayo ang pare para i-schedule sa bisal mo wala mga Naamay kung design mo sa katedral. Yang sa ako na matubang Dr. Renibol Sir ang church goers no ang mga Katoliko nga mato sa simbahan 16.5 million naman. Yung pinamay taon doon sa Tibok Pilipinas 92 million ang Roman Catholic Church members. Sino ka 92 million? Pertigana. Ang mga sa simbahan 16.5 bisa 17 million na doon na pakapina na doon. Parte naghana ko way do mga kikona. Muna nga, sakto ning Bonds Village Barangay ka, ambit wali, tugutan tas pare, usas mga progressive, Brad Manuel, Brad Danny Maria, Presidente sa Catholic Defenders Cathedral, Manuel Chapter, God Kanatay, ugma, pimusali ko sa Cathedral, 7-9, sa Catholic Defenders, God Kanatay, Chapter. Yang karang pagkumandari, yung salamat sa Ginoo ni Bren Maria po, o gumatong mga sa barangay na kapampitan niya. Pumalik po, gumatong po si Neon, live program po. O, lisod yung sakay no, kahapon, traffic yung mabalik. O, so, may na lang nagkapampit kayo, pare ro, badong yun. So, ang pare, susuot po rin, no? Biliban mga pare, dahil din bukid ng Timos City, kay nasa patag, pero mga area, so, Bren sa barangay, sumasok mo yan sa Bren sa barangay, murag katedral lang yun, ang di ba Brad? Murag yun sitawag yun? Emergency ba? Katedral lagi nagpasuri-suri ang abot sa lang parokya o bantay. Mga teros. 71 years na Brad? Parte ng bahaya Si Mario ay katulong ako ng presidente. Ang una, konsyal, Sari o si Tatay Kikoy. Tatay Kikoy. Ako ako. Murag, makaraan mo na, bro. Sari ako si Mario. Si Mario ko na, way ko na ipuli siya, di mo manambong ba? Di pa pulihan, uwihan sa Mario. Mo adto. So, muna siya na, panggil ki, nasiyahan ko na sakop sa Bilang Gonzalo, niya barangay Tero. Kanya nga, uban pa malugar, pero po, patrong perpresa na Carbon sa City Hall. So, bilayan sa post office. Hantod, maabot pa rin sa buwan, di pa nila. Oo, ito sa tinal. So, muna itong ikapambit mga gito na upat ka nukli na may tungkol Birhen Maria. Moto Mario, Mary Manalugad, Immaculada Concepcion, Perpetual Virginity, na si Birhen Maria, kuhaan kining Birhen, so pamanak, sa parang ng anak, Birhen ng Yapon. So, Birhen, si Birhen Maria. Muna nga, isa sa mga doktrina sa Roman Catholic Church. So, ang sintro ini, misag yun sa pare niya, ang isin sa Damas. Once ganyan ang pare nga, muana na sa siya, mga brothers and sisters, tutukoy gina kay, after kung si Christian pare ba, mag-alas pare, Diyos na kawan si Cristo, sacramental body of Christ. Dito mo dungo, ginuuna, muna yung sa spirito na ko nga, musimba ko. Kung manita na kayo sa lamurta, di ka kakalawat, hangyuan na lang ang Ginoo, ang Ginoo, tagay ko higayon na magkakupisan mo sa para magkakalawat ito sunod. O siya, tukan mo na binaparinugay ibutang. Yung kanang pamper, saan kanang pamper? Kanang sunod na pamper, dugo, binuwa. Kalis. O kalis. So, tutukin na. Muna sa technique niya. Dahil di mo ka makalahod kay Juan, pwede na ka magtindog. Isimunsyon, bibili ko niyon. Kung wala ilo na lang, tindog na ka. Sumana ka. Anas pare. Muna isin sa misa, konsekrasyon yun. Muna ako kang Ginoo na, pag-konsekrasyon sa pare. So ang pare, ano na yung gahong authority yun, pag-konsekrasyon sa Santos.
na kuwan ng panubinon himong lawas o dugo ni Kristo. Ingan na ganang transubstantiation is a theological doctrine explaining the presence of Christ in the Eucharist, the whole substance of the well into His blood, spread into His body. So, ang pare na nagrigaw na. Kunya, dili po basta-basta ang minister, ano naman, labaw pa ni Presidente, ano naman, ang minister, makupot masawa si Kristo. Mag-ispi, akuman pa. So na, samot ka ng pare, kaya magkapagnanaog yung ginawa niya, nahimong ginawa bilang panubino, pinagi siyang gahong. So muna nga, usap sa pamalandong ang pare, itong takoron. Sirak City, Medellin, Kama, 21, tahura ang pare. Kaya lang pagdanan sa grado o balaan ka. Oh, wala siya. So, wala ito yung kapambit mga brothers and sister niya. Murag happy na rin, brad? Sister, no? Padawang na rin? Tatawag. Siya ka saan niya? 5:41. Happy na? Huwag mo yung mga puntanan niya? Itong tumagon? Bigingan ng buong bander ni Sir Rotilio, ha? Ito sa Juan, ini Saint Martin de Porres. Unahan sa Lugo Borbon, kanang Adesya, di ilihan. Rabin, abdan mo rin si Mahanag, seminar ko sa mga sakop niya. Siyempre, Rabin, Katolik Bitibinder, mga lubag ka. Kanang wali tudlo, amo anak, mga pare, amo na master. So sila kayo bisa na magwala ang para sa tinuod na. Kay sa order pressman, kita wang de order na. Kung sa military pa, mga kaigsunan, mura tao ba kayong pulis, mura kapgo ba? Mura tatano din eh. Ang pulis, authority, perdan. Mura takapgo. Pero, ang laiko, nasa yung mga kuhan sa basta ibadalagas pa rin. Kung wala yung laiko, may mo abag mas pa rin sa. So, gamit ko kayo ang mga kining parpiano, kamo, kay mo may laing pare, magi, kamo may itiman po sa alaga sa Diyos. So, muna yung ikapambit mga kiksunan, may tungkol ni Birin Maria na si Birin Maria, instrumento sa kalawasan niya. Instrumento. Ang principal sipyo, mao si Jesus Christ, Matthew 1:21. Sa ito rin tapuson sa bubuong magkapo kay Mugatol mo kay Napugilay Program. Alam samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kay Ginoo sa higayon ni Mugiatak. Ikan na ito ng oras away. Kapuliruay kitalan. Kinintanan ng ipanayo, pinangisalan ni Jesus Christ. Walang sa palabang ni Virgin Maria, ni San Roque, o ni Santo Niño, ang balang bata Jesus. Diyos ng tao na ito, o sa talang ang mga santo sa langit. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you, everyone. Ngayon,